Good morning guys! Magbe-bake ako ng banana loaf. Kasi may tatlo kaming banana na overripe. Sayang naman kasi kung itapon, di ba? Tapos yun, i-bake ko siya para naman makain. Di matapon, sayang. So, I'll show you guys the ingredients. Obviously, banana. Sorry about the mess. Tapos may 8 tablespoon ako na butter. Gagamit ako ng salt. Tapos vanilla essence. Tapos may 3 eggs ako. Baking powder. Tapos may lemon. Gagamit lang ako nito ng mga 1 teaspoon. Tapos brown sugar. Ano pa? I got my all-purpose flour. Tapos, gagamit din ako ng baking soda. I forgot to get the milk. Yeah, gagamit din tayo ng milk. Mga half cup ng milk. So, yeah, yun lang. Ganyan lang siya kadali. And now, let's get it on. Let's crack on, guys. Ipipil ko tong banana, tapos durugin ko siya. Imamash ko. At mag-umpisa na tayo. Naka-preheat na yung oven pala ng 180 degrees Celsius. Ewan ko kung ilang Fahrenheit yan. Di ko alam. Celsius lang ako marunong. Banana. Banana. We'll get some pork. Fork. And then, mash. I-mash ko yung banana. Matamis na talaga siya kasi maamoy mo na yung banana. Mash shake. Yun, at may isa pa. Sobrang ano na talaga siya. Sobrang hinog na, oh. Kasi makikita mo yung dulo niya. Pero sige lang. Matamis na to, kaya di na kailangan ng maraming sugar. Oh no! It's overflowing. Okay na siguro to. Oh, okay na yung ating banana. So, ngayon, ihalo ko na yung dry ingredients. Dito na yung makulit. 1 teaspoon na baking powder. 1 teaspoon. What pa ba doing? Tapos, lagyan ko lang siya ng half teaspoon ng baking powder soda. That's it. Baking soda. And let's halo-halo. Haluin lang siya ng maigi para ma-mix lahat ng dry ingredients. Haluin lang. Haluin. Shake it, baby. Shake it, baby. Hindi pala shake. Tanga lang. So, yun. Halo na siya. Tapos, kukuha tayo ng 1 teaspoon, 1 teaspoon lang na lemon. 1 teaspoon. Dahan-dahan. Oops, may sumamang buto. Malinis naman yung kamay ko. Kamayin ko na lang. So, ngayon, ilalagay ko na yung umpisahan ko na ilagay yung mga
Oops. Liquid. Lagay ko na din yung butter. Ang gamit ko pala na butter, guys, ito siya, yung medyo lower yung niya, saturated fat. Ito siya yung gamit ko. Pero it's up to you pa rin kung anong gamitin nyo. So, yeah, ibibit ko rin pala yung egg. 1, 2, 3. Tapos, ibibit ko lang siya. Pangit ang kutsara. Dapat yun. Beat it. Yun. Tapos, okay na siya. Large eggs ang ginamit ko, guys. Kasi mas maganda pag maraming eggs. But 3 lang is enough. So, that's it. Ilagay natin dito. Wow. And don't forget the vanilla. Vanilla. 1 teaspoon vanilla. That's it. Tapos, sugar. Ay, sorry. Nahuli yung sugar. But it's okay. Dapat kasama to sa dry eh. Bakit? Syunga-syunga yung lola nyo. So, yeah. 1/2 cup sugar lang ilagay ko. Nahuli yung sugar. Sorry naman. Dapat kasama siya sa dry ingredients. I think I'm gonna add a little bit more. Sorry. Hindi ko sinunod yung ano ko. Halo-halo. Yan. Tapos, let's put the banana. Banana. Pasensya, hindi sinusunod yung pagkagagawa. Then, 1 cup. Milk. Oops. Oh, no, not 1 cup. Sorry. So, yeah, 1/2 cup milk. Let's pour it there. And mix it again. Oh, I can smell it now. Ang bango. I can smell the banana. So, yan. Halo-halo. I think I'm gonna drop a little bit more vanilla. That's it. Enough. Yan. Halo-halo. Pag alam nyo nang mahalo niya sanang maigi, pwede na. Pero hindi pa kasi. Kaya haluin ko pa rin. Yamista, you finished? Yun, ay. Ano nang kalimutan ko? Ay, tanga-tanga talaga naman. Nakalimutan ko na naman yung salt. Okay lang. Habol natin yung salt, guys. Tanga na talaga ng lola nyo. Yun. I think it's
it's ready now, ready to be honest. It smells good. I can smell it. Has really nice smell. So yeah, finish na yung butter ko. Ready na siya. Tapos, ipupour ko na lang siya dito sa ating tray. Ay, may nakita pa ako medyo basa. Talaga naman. Tapos, mag-spray ako ng oil para hindi siya didikit. Ayan, sprayhan natin siya ng oil para di didikit. May basa pa rin. Talaga naman. Nasasayang talaga yung oras. Wow, mali ang ating ano ngayon. Spray, spray, spray. I think tama na yun. Tapos, ipupour ko na yung ating butter. Kasi naka-preheat na yung oven, kaya ready na siya. Yan, tapos, ang gawin natin, itaktak lang siya, itaktak mo, na para wala siyang bubbles. So, yeah, ready na siya. Ilagay na natin siya sa oven. Naka-ready na. So, yun. Gawin natin, lagay na siya sa oven. At naka-preheat na yung oven. Be careful, you're not using gloves, you silly monkey. So, yun. Let's wait. Mga 20 to 30 minutes siya i-bake. I'll update you guys later. Our banana loaf. Wow, look at that. Check natin siya. Aray ko! Ang init! Ala! Pumutok! Tusok it! Tusukin natin siya kung luto na. Ay, may didikit pa. Guys, may dumikit pa. That means di pa siya luto. So, ibalik natin siya. Ay, ating banana loaf. I'm really excited. Really, really moist. Oh, pag-shake mo din. Ang sarap. Yeah, moist siya. Pero gusto ko yung ito. Ganito siya ka-brown. Pero lalambot naman to siya later pag malamig na. Yan, kasi bagong ahon lang sa ating oven. Ayun, ayan siya. Masarap siya. Di matamis. Medyo lang. Kasi yung banana lang. So guys, yun, tapos na ang ating banana loaf bread. So far, so good. Really, really moist talaga siya. So, which is good. But to be honest, I did it a few times already. So, ngayon lang ako nakagawa ng video. So, yun. Ang ingredients naman, ilagay ko siya sa description box below. Pero, don't mind yung procedure ko. Mali-mali. Na-excite lang ang load nyo kanina. Pero, yeah, ang ingredients ilagay ko sa description box below. Hope you like it, guys. And hope you enjoy it. Please hit like if you like it, if you enjoy the video, and subscribe if you haven't yet already. Thank you. Bye.